So mayroon pong sinasabi dito si ano, uh, police uh, Colonel Marantan. Kasi 'di ba kanina uh, tinapik natin about sa pedophile. Kasi uh, tinawag ni Marantan na pedo itong si Kibuloy dahil nga sa ginagawa niyang you know, sobra-sobrang pang brainwash mga minamahal, 'di ba? oh, ano yung ginagawa niya? Oh, papaaralin daw yung mga bata, bibigyan ng magandang edukasyon. Kumbaga, binrainwash sila sa pag-aakala na yung ino-offer sa kanila ni Kibuloy such as education, uh, magandang buhay in the future, ay hindi naman pala ganun yung aktual na nangyari. Kasi, ah, uh, pag-aaralin daw, tapos pag nandoon na mismo sa KOJC compound, tinatrabaho ni Kibuloy. So, lahat daw po nang magsasalita, ano yung mangyayari? Ay kukunin daw po ng Angels of Death. Diba? Yan yung panakot ni Kibuloy. Kaya dapat investigahan din yung Angels of Death na yan eh. Para malaman natin mga minamahal kung gaano na nga ba kadami ang mga... pinatay eh. Nang angels of death na yan. Kasi hindi naman tayo naniniwala na angels of death spiritually ang titira sa mga mga tina uh, mga tinatakot ni Kibuloy na yan. Diba? Pisikalan yan eh. Yan yung, ano, yung angels of death na inuutosan ni Kibuloy para pumisikal. Pag may nagsalita o tahimik ka, nagsalita ka, talagang magiging memories ka na lang. So, dapat yung angels of death pa-imbestigahan din yan. Pero dito ko na up, mga minamahal, dito ko na-hook sa sinabi ni Marangtan, Kasi, sinabi ni Marangtan na uh, mayroon daw pong mga uh, babae na, ano eh, uh, ikaw para sa lunes, ikaw para sa martes, ikaw para sa ano, Miyerkules, kumbaga iba't ibang mga babae. Doon ako na na kumbaga doon ako na spark na starstruck mga minamahal kasi gaano kadami ang mga babae na ginalaw ni Kibuloy. Lalo pat sabi nga ni ano ni ni Jean Fajardo ni police ah uh, Colonel ba? Jean Fajardo na hindi naman daw siya yung gumagalaw noon, kundi yung yung espiritu kasi sinugo lang daw po siya ng Diyos. Yan yung pambembrainwash niya eh. Still pure ka pa din. Once na ginalaw ka ni Kibuli kasi hindi naman daw po si Kibuli ang gumalaw sa'yo kundi yung espiritu ng Diyos. So ginalaw ka ng espiritu ng Diyos mapupunta ka daw sa langit. Yan yung sabi ni ano ni Jean Fajardo according sa mga testimony ng mga bata na uh, inabuso minolestya binaboy ni Kibuloy. Pero dito talaga ako na starstruck, mga minamahal, yung sinasabing victim one o oh, Monday ka, victim two o oh, Tuesday ka, yung gano'n, no? Oh, pakinggan nyo, ah. Like for instance, Monday. Uh, victim one, you are uh, to be raped by Kibuloy on Monday. Mm. Victim two, you are to be raped by Kibuloy on Tuesday. And so, we're up to Sunday. They were shaped. They were brainwashing. Uh, indoctrinated until such time that they were uh, no, they accepted their faith. I'm sure planted yung lahat to... yung Hmm, nagsalita na naman si Attorney Mark Tolentino na planted daw lahat ng yun. Paano magiging planted yun? Eh, merong mga ano, pinagbasihan. So, doon na siya magsalita sa korte, hindi yung ang dami pang dada, ang dami pang dada. Eh, ano na to sa korte para nang malaman, di ba? Actually, kahit hindi na nga mag-hearing mga minamahal eh, kasi minsan talaga yung hearing is trial by publicity lang. Pero, I still believe sa function ng ano ng hearing na yan kasi nga in aid of legislation nga lalo pat may mga gap na napupunan na pag nagkakaroon ng ano ng ng uh, public hearing lalo pat may tatlong nakita na bungi sa ating batas na pwedeng ipatupad ng uh, mga senador kasi nakita nga nila doon sa hearing na naganap but anyway mga minamahal yung punto lang kasi natin dito is ano eh Uh, yung sa mga uh, mga bata, di ba? na gaan, di ba sa loob ng isang taon mayroon tayong 365, 366, or 365 and one fourth days, di ba? kasi pag nakaapat na taon may leap year tayo. so iniisip ko sa loob ng isang taon, oh, uh, sa isang linggo Mayroong pitong ano, pitong uh, tawag dito, pitong araw. So sa pitong araw sa isang buwan, oh 'di ba? Imagine nyo, isang buwan 31 days. So 360 kasi sinabi niya kada araw iba-iba. So sa isang taon nakaka 300 plus na babae itong si Kibuloy. Kaya nga hindi na ako nagtaka mga minamahal na. Ang daming mga babae ang nagrereklamo sa kanya at lalo pa't ngayon na Uh, tawag dito, hawak na siya ng kustodiya ng PNP, ng kamkame, eh, ay mas dumami pa ng dumami lalo. Ang mga babaeng uh, nagsasalita, nagbibigay ng testimonya against sa kanya. Di ba, mas lalo pang dumadami. 12 years old nga, mga minamahal yung pinakabata. Grabe, mantakin mo. Isipin mo yun ha. 12 years old, parang apo mo na din yun. Isipin mo na lang kibuloy, parang apo mo na din yun. Tapos gaganyanin mo, bababuyin mo. Tapos ang magsalita ng inaabuso, tatakutin mo ng angels of death. Asan yung utak mo? Asan yung ano mo? Yung pagmamahal mo sa, sa kapwa mo? Asan yung care mo sa kapwa mo? Na ganyan yung ginagawa mong pambababoy. Hindi ka ba nasusuklam? Hindi ka ba nandidiri? Diba? Na habang ikaw ay nagpapangaral sa salita ng Diyos, ganyan yung gagawin mo? Diba nagpapangaral ka ng ano ng Word of God tapos habang nagpapangaral ka ng Word of God meron kang binababoy. Tama ba 'yon? Ha? O oh, uh, totoo nga naman mga minamahal, yung sabi sa noon na si Kibuloy ay mapagkumbaba daw. Uh, madami naman akong narinig na nags nagsabi noon na si Kibuloy noon ay mapagkumbaba. Totoo nga naman kaya nga inangat si Kibuloy ng Diyos, 'di ba? Kasi mapagkumbaba. Pero 'Wag masyadong mataas ang tingin sa sarili, di porket nakamit mo na yung yaman na gusto mo eh mambababoy ka na lang, di ba? 'Wag ganoon. So ngayon pinaparusahan ka, face the music lalo pa tang ginawa mo. Pinahirapan mo ang PNP na Uh, hanapin ka for how many days, how many months, 'di ba? Patago-tago ka diyan sa ano mo, sa, sa kingdom mo. But anyway, mga minamahal mo kang meron na naman isang magtatago diyan sa KOJC. 'Di ba? Lalo pat, uh, you know, nagsalita na about sa ICC to, mga minamahal. O oh, pinatunayan na pala ni Padil. By the way, ah, pinatunayan na ni Padilla na totoo. Yung uh, testimonya testimony ng dalawang uh, person deprived of liberty na totoong ang narinig sila. Katawag niya si former President Duterte at sinabihan siyang good job sa ginawang dinuguan sa tatlong Chinese. Nako po, mukhang magagamit for the second time ang ano, ang uh, tawag dito, ang KOJC para magtago ang mukhang uh, yung matanda, <laughs> di ba, na si former President Duterte. Ang tanong, kakayanin mo pa kaya General Torre na tumagal ng 16 days? <laughs> di ba? Or mas matagal pa sa 16 days dyan sa KOJC. <laughs> But anyway, mga minamahal, naisingit ko lang. So, yun. Di ba? Grabe, oh, babae, kada araw, iba't iba. Ay, grabe. So, sa isang taon, 365. Eh, kapag sobrang in-hit itong si Kibuloy, baka nakakadalawa siya sa isang ano, sa isang gabi, lalapat, you know, gusto niya pa naman yung amoy ng palmolive. Pinapaligo niya muna yung mga babae at uh, binibigyan niya ng ng palmolive kasi paborito niya yun. Kaya nga hindi ko din lubos maisip na bakit ang dami pa ding naniniwala dito kay Kibuloy, you know. mga choice nila yan. So anyway, mga minamahal, uh, it's me again, si Mima Alicia Nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. Maraming salamat, mga kababayan.